Bibigyan na ako sa simulan. Hanggang dito sa amin. Walking daw nila yung kanilang shoes. Suot nyo ba? Suot nyo? Ay, yung sapatos? Hindi. Baka madumihan? Muta eh. Kakagat yun. Ayaw nila gamitin guys. Baka daw madumihan. Yan, suot na namin ang bagong t-shirt. At syempre kasama ang buong team. Yan, may driver tayo bagong hired. Sa Tigweta. Kaya lang baka 2 hours kami guys bago makarating ng ng bayan. Hindi na namin inabot yung sunset. Tinanghali kami ng gising. Yung termos mo walang takip. Na maglaga. Saan? Sa baykay. Wala. Takip. Sa bagte. Dito pa naman kami ba? Yung banay. Si Ate Aisa guys, saka si Kuya Billy nagpapasting. Baka pagtapos nila punta rin sila dito. Pag kumama ko, may pagpito. Beach walk. Doon kaya tayo, yung may lilim doon. Paputi lang kami kasi masyado na kami mga tisay. Napuputi na kasi ang mga... Nagayuga si ate. Nagayuga. Wala, kasarap sana maligo eh. Wala kasing bisan dito. Excuse me pa. Wala na kayo ibang lakas na kaya? Relo na. Tablet na. Takay bandaan? Sundan-sundan natin yung nyog. Naglilim ng nyog. Hindi man maglipat doon. Hindi tayo. Lipat ko na lang bro. Tama, dapay banig na eh. Nga puro katay. Paligida na. Kung ka na nagbigatay. Kada mo takay. Balik ka dati. Guys, magkakapi-kapi lang kami. Tara na! Let's go! Magkape tayo. Tapay si Buya. Tapay si Buya natin. Ha? Saan yung pandesal natin? Pati na dito ah. Saan yung pandesal? Best 2? Nagpunta lang dito magkape. Ba talaga pag may may service? Ano to?
Yung, iba yan. Yan islang lubog. Ayun yung islang lubog? Hindi, iya, isang lubog dito lang. Oh, lapit lang. Iba yan ang pinuntahan natin. Ayun o pala. Oh, yan yung pinuntahan natin. Kala ko yun o. Lapit-lapit din, oh. Sila pa yan? Gabi, guys. Sabi na. Parang nang gardo dirisusa. Tatamang irati sakit ko, oh. Ang sakit ulo naman magkakape, tao. Talaga lang tayo. Ay, ganun pala. O, dali. Ang dapat sibuyas na. Ang dapat ikuha na. Mga sarap. Ay, Kala ko ba nag-ano kayo? ma-overpass. Hindi tanggapin. Kain pa ako na silang gabi. Hindi ko ngarap ng gusto. Magkain ka mga gabi ng alas 11? Dapat buwan lang kasi yun. Eh, 8 hours Yung now. huling kain ko, yung kain na doon na. Hindi, dapat kapag fasting, dapat mga konta na magkain. Alas 10 ang gabi. Kasi Oo, para para makabot ka sa buwan. Na-over ng overpass. Maga ako kain ka po. Sa isyata. Nagkakain naman agad ako ngayon maga. Kamo? 12 hours kasi iyan. 8. Hala, titinik. Hours daw. 8. Yung nagpa-laboratory ako. Ano eh. Sarap pa dito. Wala lang Kasi tayo kaya kami. nagdala ng damit nyo eh. Mag-2-piece lang tayo eh. Tapos na time na. Burakan. Sabi tayo. Mano, para kang feeding mo na sa Ah, Boracay. balilat tayo. Sa pingko ko ka. Original ko. Ni Alik hindi. Ang Tsara mo natin, babe. Tapos magpaanod na lang kayo. Doon na kayo mag-ahon, no? Parang hindi na kayo magkakaya. Wala pa nga akong Ricardo. Ay nga rin. Yung kasi kinuha yung buwan. Ay, oo nga. Nang pinuntahan niya na. Sabi ko sa'yo kanina. Kaya mo ay. Daling ating tanong. Ganyan muna ng kunay bago yung nagpapalap na tube. Yung pinapasok ko sa yung check, ay sana yung check ng ang legs doon, ano? Napere. Sama. Yung check ng ang legs. Sibuyas mo. Ay, ano, Jenny. Nabibingin ako sa sibuyas. Hanggang dito sa beach, sa akong sibuyas. Natuturinig kami ng sibuyas. Trending na trending. Tungkol daw sa balag kita ko ko ah. Puro sibuyas. Pagpunta mo sa kalsada, sibuyas. Pag uwi mo sa bahay nyo, kayo rin sibuyas na rin. Ito, Birbrad. Kaya ka pinuntahan. Laking ano tayo nito. Laking ano tayo eh. Ito. ayaw mo mag-vlog tube. Nasubayan ka ba sa'yo? Oo eh. Sa beach ka pa naman din. Pangbukid lang yun lang. Sabi pala ni Tayong Mundal. Tayong, gwapo rin si Papa ba? Gwapo din pag magtumayan. Pagpahawak na rin. Siyempre bagong ligo daw. Sila ka pala yung ano dito oh. May malunggay. Yung pitsara na. Gamitin mo na tayo. dito. Hindi ka mapala. Ay, nagkapihin. Saan yung gatas? Huwag na yung gatas. Bukas guys, mapapalaban na naman kami magbunot ng sibuyas. Ay, tanggal ko ka. Ba't nakausap mo ng steak mall? Oo. Pero ano, punta niyo muna yung boss niya mamaya. 50 daw? Ay, hindi ko pa nakausap. Baka, Huwag nyo nang... Pero sino nang nakuha na 50 sa ano? wait. 50 na daw? Si Juan, 50 na yun. Ikaw kano na yung pababada? Kay baba na ka na, ni Jen. 50 pesos na ulit ang Oo, sibuyas. kay Kuya Jeng. Kasi nga daw binuhos nila. Nagbuhos sila, may mga nakuha ng ano. Kaya ang usapan nila walang buhos-buhos. Kahit daw nakasakay na dun sa ano, pinababa Pero talaga. dapat- Hindi niya tinuloy yung ano. Pero dapat ngayon, ano, Siyang bago nagpapaba? mag-umpisa nagbuhos na. Oo Hindi, eh. patapos na bago nagbuhos. Ayun, Oo, kailangan. mali sila. Mali yung ano, Kasi mga... siyempre mag-resiko sila. Kaya sabi ni kay Jay, baba nyo yung sibuyas ko, ibalik ko yung balik ko. Sabi ng Ilang buyer, kilo nakuha? paano daw yung abala nila, mga painante. Oo, Ay punong-puno na yung truck, kadami. Eh bakit? Dapat kasi nung una, mali rin sila. Dapat nung una Oo, pa lang. dapat una, nag-abuse na sila. Gusto nga mag-utak. Kala niya siguro makautak. Kaya mas napamahal pa yata siya dun sa pangalawang niyang buyer. Oo eh. 47. Tepenga. 45 lang ang tara nila doon dati. O diba, kahit magkatabi kami, sibuyas ka din. Diba, sibuyas? Kanina pagkalis nyo ng bahay, sibuyas. Ay, sibuyas, sibuyas. Kulang na lang. Ginagawa tayo. Kulang na lang isawsaw namin yung sibuyas sa kape. Kape tayo guys.
Malapit na nga na. Pa rin kahit hanggang tabi na. Malapit na nga na. Bakit na siya? Bayar nyo. Pa, Saan ba bayar nyo ng sibuyas? iba-iba po sila doon eh. Marami pong Kalat doon, nagasulatan. Bayer yata to ah. Sa Monteklaro po. Ay, bigyan nyo nga ako sa Monteklaro. Ah, buyer din po kayo? Oo. Wata mo, buyer po yung ano. Meron doon yung tinakbuhan, yung kay ano, sa iglesia. Ay, kay Gurgos, kay Jing nga. Oo, Ayun kinuha po yun. namin ng ano, tinakbuhan daw yon. Ay, kayo po pala nagawa ng Pinsan po 47. namin yung asawa niya. Kayo po yung, ayun po Ayun yung. ba yan? Binili namin ng Pag-uusapan namin, sabi niya, ibaba nyo na lang yung sibuyas ko. Bakit ano ba yung nangyari? Nagkarga ko sila, nagkarga ang usapan, hindi magbubuhos. Oo, tapos? Ngayon, nung patapos ng karga, Saka magbuhos. saka nagpabuhos. Ay ngayon, magre-resibo po sila. Oo. Hindi siya pumayag. Hindi siya pumayag. Huwag kayong umalis, sabi niya, hindi nyo madadala yung sibuyas na yan. Ibaba nyo na lang. Sabi niya. Kinuha namin yung 47. Ay sabi nung Pero ilan na ngayon, mga driver. 48, 49. 48, 49. Pero oh. may gakuha na po doon 50. Pagka magandang maganda, pwede. Sabi niya, ibaba nyo na lang yung sibuyas ko, ibalik ko yung balik ko. Eh, ito pala yung tinimbang mo pala pinag-usap. Nandiyan lang pala ito sabi niya. Tignan mo yung buti na lang kamo. Hindi, buti na lang kayo mo yun. Siya yung nakakuha. Kung paano siya. yung, siya yung, Paano siya yung tumakbo? Hoy, ako yun nakasabi. Eh, bakit kami yung sumalo, ano? Oo Bakit nga po. tutunan ang nagdikunam? Mali naman nga naman talaga yon yung naikarga na tapos eh, ano? Dapat bago sila magtimbang, tiningnan na yan. Oo, gano'n naman. Kahit yung sa amin, gano'n ang ginawa eh. Mali yun na. O di dapat bago siya magkarga, magkakasundo sila, Oo. bago siya nagkarga. Talagang abala. Kasi ano yun eh, naman na pala. discarding panggugulang yun eh. Oo, maling Kung sakaling na discard. pasunod niya yung may-ari, di laki ng ano nila. Oo, maling diskarte yun. Oo. Dapat ang naging diskarte niya doon bago sila magtimbang. Nag-usap muna sila. alam nyo guys, lumayo kami sa Monteklaro kasi gusto namin yung mag-ano ng sibuyas. Gusto namin ilayo yung pumunta namin sa sibuyas. At nabibingi na kami doon, puro sibuyas yung naririnig namin. Tsaka kahit saan ka magpunta, amoy sibuyas. Ako nga mo sibuyas. Nagpunta kita ako. Pagdating dito sa beach, gano'n din. Tara sa Cebu. Cebu. Hindi natin kailang pumunta ng Gala Cebu. kami ng Cebu. Sa palaman sibuyas. pagkay. At yun yung, Ante, anong ano mo? Nakailang ano ka rin kahapon? Pedbagan? 14. Pinakamarami na yun, ante. Oo, pinakamas. 14, arabi ka nagawa din. Kung nag-15 yun, putol ng paa. 14, napakan niya na yung gulong niya. Marami pa ba kayo sila sa inyo? Marami pa rin po. Dami pang sibuyas, lalo din sa Kanwaling. Yung 65 doon, 45 lang dito eh. Ngayon andito na kami, biglang taas na. Okay, magpalaman tayo ngayon ng peanut butter. Hello. Hello, Kuya Dane. Oh. Paboritong palaman ng ni Dani pa yan dyan. Baka ni Dani kayo niya. Sindane. Hello, Kuya Dani pa na. Si Kwan, si Intaway. Sindaway. Dawin. The way. Yung 19 by 36. Ilan ba ilan? Sa balay ka doon na di kalma. Ay, di ko na po yung hindi nakasal. Magkano upa mo kapon Tawagan mo, nante? Kuya Dane, puntahan mo na. Mahigit lang 300 guys. Pwede na rin. 300 ginabi ka? Oo. Di mo ako gintawag, di gimbak apatin kita. Sabi ni Christine, maglaba kayo. Ang kadami namin nilaban eh. Puro ano, sibuyas. Amoy Nasutso na sibuyas. rin nung napunta ako. Dati mo namang sibuyas. Tanghali nyo na nagsimula, nag-alis. Yung mga pickle maliliit daw. Kala ko nga may Sa puntan inyo po tayo. kasi 20 yun, marami. Maligo. Jongjo. Wow, ang sarap ng tubig. Ang lamig. Sarap maligo.
Kayo, buti kayo, pwede kayo mag ano, two-piece. Magubad. Eh? Para matanggal yung sakit-sakit. Tanggal yung mga ano mo dyan. Sakit-sakit sa kasukasuan. Magsapin kayo eh. Sarap maligo, no? Dapat magdala tayo ng damit. Nabili mo siya. Saan Tiligaya may nakita pang lighter? Ay, hindi na yun maganante. Tubig yan. Hindi, matulog. Pati ba naman lighter? Huwag mo ibalik para iwas ano. Basura. Vlog mo. Madima pa yung mga... Nagalapit talaga ang lighter sa inyong dalawa. Maalam niya na maano yung makonsidera niyo kayo eh. Indian to lighter. Hindi. Ay, oo, yung rangyad natin. Kaspasin natin yung mga kanyo-kanyo. Mga bitak-bitak sa ano. Damo ay bukol na mo. Para Oh, matanggal daw yung... napapaano na ako, napapaupo. Durang nagtapos ha. Ikuskus ang mga rangyad. Hindi mo natanggal ng konto. Mga kanyo. Nasa bukid, nagbalikan sila, gabitak-bitak. Kahit mag-medyas ka eh, magbitak-lak ta. Gitna. Nabasa na eh. Patingin tayo kung wala na yung ano ma, kalyaw. Mayroon isa. Hindi kagaya noon na ako ah. Oo, di ba? Kanina, gabitakan pa yan. Problema sa dagat. Talaga eh. Sarap pa sana maligo. Parang maligo eh. Kaya ano. Ay, nakulog kami guys. Kaya niyo rin. Dito. Nakulog kami guys sa mga senyorita. Pag-choy. Punta mo na eh. Saan sa'yo nga dyan? Wala. May tangko. Kursunada ng Tiligaya yun o. Yung dalawang boys doon o. Ikaw, Wanda, saan gusto mo yung naka-shade? Isa daw sila ng tipasay. Kaya sa'yo? Tumon tayong palengke pero maaga. Tara na at pamalingki tayo. Sikad-sikad oh. Hindi? Ano yan? Oo,
Sarap po. Kuya, magkano to? 140 po. Malalaki mo. Bili na tayo. Ayun, masarap ipangat. Pangat? Pati, hindi ko. Puro ganito kalaki? Opo. Sige, pinamit. Ano, tuloy ko na? Sige, tuloy mo. Tulas nga kuya. Pwede rin yung ikilaw, kuya? Oo. Kahit ganyan ka lalaki? Ito ang masarap kilawin. Masasiyahan ka. Madali lang himayin. Magkano po kilo niyan? 140 na ho. 140. Kano yung lang ang mag-uungan? Lang, 40 lang. Tinanggalan ko na lang. May lalaki pa pala ng ganyan ng dilis. Ano yan, mother? Mother nila? Yeah. Hindi mo natin kaya. Di ba natin ito to? Hindi pa po. Hindi naglalaki. Libre na yun. Samurai. Ano mo, tinola? Tinola? Suwa matawag ko. Ngayon lang ako nakakita. Kaya nga, katuwa. Fresh na fresh pa oh. Yun na, sa bagong dati. Masarap kilawin ko. Gawin ko sa daan. 100 ali, kansawan, 100. Ano yung ito? Binili niya? Ang tanggar? Magkano? Ano ba? Daming bilis. Ito yung malalaki. Ito lang yung malaki. Ayan. Ito pala yun, no? Ito kanupe. Pura pala ito eh. Parang kilo na. 350. Sa marap. Yung dalawa lang. Alam natin bukas. Oh, 10 po. Ah, ito, mga agat to. Ito yung mga agat. Kaya atin mo lang yung ano. Kanuping. Siyempre lang, ay napula. Maya-maya sa atin. Maya-maya. Ano tatay, napula ka? Ilan po kayong bakit? Ito, ayan o. Dito po ha. May 10 pisa pa. Wala kayo. Masarap po. Ito kitang to. Ayan, talikito. Kitang. Ano po sa inyo? Magkano po ang malaga? 320. Ito kuya, yung ano. 250. Anong isda po ito? Bukso. Maya pa lang. Ano ba kami bibilin pa kayo? Ito yung madalas makuha sa kitang o sa ilo. Dito sa baring. Ganyan o. Dito ba dito? Ilan po dito? Ano binili mo, ante? Parehas din ang presyo. Ito. Tama. Ate, magkano daw po ito? Magkano po kilo dito? 1.15. Ayan po ay 250 rin. Sama niya na rin dito. Kaya galing tong tuna na to. Eh, saan galing tong tuna nyo? Sa Lumboraw? Dito lang. Dito lang po. Matira. Ito kuya, Kala sa buo. Mahal! Huwag ka muna mag-ipa. 135 lang. 135 lang, ano? Samaran po yun. Oo, samaran yan. Eh, may 135 po.
yan ng ganito. Kuya, samahanan din to? Oo, dahil. Dahil lang na raw gawin. Iyawakan. Sarap. Ate, may Tiga. Anong gusto nyo? Di dos nut pa ako? O di uno? Gusto ko durog. Ito oh. Pangit din yung masyadong sino. Ito ang gusto ko. Ganito. Kami ang ganito, 100. Danggit. Pahinga ng 2 puso dyan. Sweet corn yun. Saan si Ate Ann? Ayun ate oh. Sigarilyas. Panlang. Wala yung matanda, iniwan niya yung palayan niya sa nakaya. Ay, akala ko kung saan ka na baga. Akala ko iniwan mo yung ampalaya. Bayan ang tane. Budak tulay. Kasata din. Nakuha pa yung data. Ano yun? 35. Ilan na? Saan po yung talbos ng sitaw nyo? Ha? Magkano to tayo? 30. So, bitaan ng sitaw na ano. Meron pa. 30 po ito? 30. 25 ang punan din. Wala na ba tayong kurado? Sayang yung 120 ang kilo niyan. 100 ang punan namin, be. Sige. Ini kumani ka magriya. Atap ka na. Sabi ng mga ano pa, shout out daw. Shout out po sa mga pogi dyan sa loob. Hoy, lumingo kayo! Shout out ka na! Akala ko! Dali! Sa mga pogi. Akala ko wala pa shout out kayo! Tapos nagtago kayo! Kaya nga. Hindi daw siya ready. Oh, makita ka na yung kuwan. Hindi daw siya ready. Hindi daw siya ready. Bili ka, bago ano lang yan. Saging, ma'am. Kano po yan? 70. Saging, sir. Saging po. Pili po kayo. Thank you po. Tingo. Manag, welcome to the guys. 70. Hi guys! Welcome to the market! Nila kayo ng mais namin! Matamis! Magkano po yung mais nyo? At na 50. Dilaw po ito? Hindi, puti. Pero matamis to. Hindi ko na doble, mama. Kasi ano ka na? Shopping Santiligay ng pang summer niya. Uy. Pamburakan. Yan o.
Pang Boracay, pang Magkano to? Palawan. Suot mo lang, te. Ito pala dapat suot mo kanina sa beach eh. 100 ka na lang. Try mo lang. Baliktad ah. Yan. Maganda akong pa na. Parang Tapos, ganyan. makasarmingat ko ma. Oo. Makasarmingot ta. Wala eh. Tapos ito yung suot mo, te, oh. Wow, sexy. Ganda babae. So ayan guys, ayan, bali pa uwi na po kami. Ayan, sana nag-enjoy po kayo sa episode na to. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Bye po. Bye. Bye, mukap ko. Bye. See you po bukas. Mag-harvest kami ng sibuyas. Santa Ligaya, Plakda.